defense case, tapos may mark na L at si Matthew, ayan. Matthew, good evening, mega love shout out. Thank you so much for coming. Ayan, magandang gabi. Maayong gabi sa iyong tanan. Saya ba? Maayong gabi. Ayan, si Jared Blanc. Jared Blanc, mega love shout out. Yan, good evening sa 4 viewers. Thank you so much. Yan, si Prokas, yan. Good evening, may glad shout out Samira. Thank you so much for coming, Samira. Hello. Si Prokas. How are you? I'm fine, Prokas. Good evening, may glad shout out. Thank you so much for coming. That's good, Samira. Tigasing Trackers, and may glad shout out. Thank you so much for coming, Samira. Ayan, I give you moderator, 20CH, good evening. May galap shout out, 20CH. Thank you so much, Tiga Sintracker. Thank you so much. Ayan, sino yung nagbaba ng bahay? Si Samira. Samira, I will visit your channel. I go to channel. Samira. Oh. Bakit playlist ang ibinaba ni Samira ba? My goodness. Aliyah, good evening. Big love shout out, Aliyah.
Ayan, Tikas and Trackers, nandyan ka pa ba? CH, thank you so much. Aliyah, you go to channel, Aliyah. Ayan, Aliyah, playing on your video. 6 minutes in 1 seconds. Si Kuya Aliyah, playing on your video. Si Kuya Aliyah. Ayan, 6 million people in the house. Maraming salamat. Aliyah is still playing on your video. Roger, may galap shout out. Thank you so much for coming, Roger. Wow, Idol Son XTV, thank you so much. Good evening. May galap shout out, Idol. Ayan, Kamsak Dalhos. Maraming salamat sa iyo dyan, Idol. Kumusta? Ayan, New Year na, Idol. Matatapos na ang 2023. Welcome 2024. Ano kaya ang magiging kapalaran natin, Idol Son X? Yan, maraming salamat sa pangalan, Idol. Thank you so much. 20 Wheels, good evening. Yan, 20 Wheels, babae ko ng bahay, 20 Wheels.
Ayan. Good evening everyone. Ayan. Babae ko ng bahay, 20 wheels. Wait lang host ha, nagda-drive ang lolo. Lolo talaga, grabe ka naman sa lolo. Ayan, sige na nga, lolo, mag-iingat ka ha. Mag-iingat ka sa pagda-drive, lolo. Ayan, Aliyah, still playing on your video, Aliyah. Lolo na talaga. Ayan. Magbaba ng bahay si 20 wheels. Ipin natin. Sige, bisitahin ko 20 wheels yung bahay mo. 20 wheels. Ayan, next kita dito 20 wheels kay Aliyah ha. Patapos na si Aliyah 20 wheels ha. Sa tinakapin guys, dikit naman sa sa tinakapin kay 20 wheels. Aliyah, already done full watch on your video, Aliyah. Ayan. Ayan, pang 40 thumbs up. Sisikoy Aliyah. Sisikoy Maribik, maraming salamat. Ayan, 20 wheels. Dito na ako sa bahay na binaba mo, 20 wheels. Ayan, Paskong Pasko, pinainit ulo ni Idol Max TV dahil sa fake account. Ayan. 20 wheels, playing ka na. Ayan. Si Kuya Maribik, magandang gabi sa iyo dyan. Ikbar Beer, good evening. Nagalag shout out. Ayan. Si Charles, ayan, si Charles Lumawig. Charles, good evening. Welcome 20 wheels, playing ka na. Ayan, may galap shout out host at sa lahat. Ayan, may galap shout out din sa iyo, Charles. Thank you so much. Ayan, baba ng bahay yung mga nandyan para mabisita natin. At magdikitan muna kayo dyan sa baba. Ayan, Happy New Year nga pala sa atin lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Isang last day na bukas ng 2023. Kumusta ba ang nagdaan yung Pasko? Happy ba? Kumain ka na? O nga ho, sana okay ang 2040 natin. Yes, correct ka 20 wheels. Sana maging okay.
Ayan, dito na ako sa bahay mo, Charles. Teka lang. Para hindi na ikaw mag-intay, Charles. Ayan. Stop ko muna yung aking music, the music. Alin? Ha? Wala. Nasa kawali, ayun o. Ayan, Charles, playing ka na. Ang haba pala nito. Panoorin ko lang, Charles, ng 8 minutes. Halos 20 minutes pala to, 27 minutes and 44 seconds, Charles. Abutin ako ng umaga nito, ayan. Playing ka na. Papanoorin ko lang ng 8 minutes, Charles, ha. Ayan. And then, si 20 wheels, naka-play ka na din. Playing ka pa din, ayan. Biglang shout out sa 6 million people in the house. Maraming salamat, guys. Lobat pa yung ano mo? Pero nga daw nga ako mag-music. Huwag ko nang bibigyan yun, pinakain ko na yun, ha? Ah. Yan ba, ulam? Ayan, 20 wheels, playing pa rin ikaw. Mag-mute na muna ako. Ayan, walang ano man, 20 wheels. Ayan, 20 wheels, full watts ka na. Ayan, full watts na ikaw. Sisikoy, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy Vic. Ayan, pang 39 tamsak ako sa iyo, 20 wheels. Sisikoy Vic, puntahan ko na yung bahay mo. Ayan, Sisikoy Maribik, dito na ako sa bahay mo. Ayan, nagpuputo ka na. Ayan, channel, Maribik Family TV. Ayan. Ito ako Sisikoy sa piano. 2 minutes and 23 seconds, Sisikoy Maribik. Ayan, playing ka na, Sisikoy. Sige lang, Sisikoy Vic, pahinga lang ikaw dyan. Nag-uumpisa na naman yung... Ayan, Sisikoy Vic, playing ka na.
Ayan, Sisikoy Big. Full watch na ikaw, Sisikoy. Ayan, full watch ka na. Ayan. Charles, still paying ikaw, Charles. Ayan, maraming salamat 20 wheels sa pag-stay. Maraming salamat. Dali lang guys, may kukunin lang ako. Ako na muna. Ito pala kanabit ko kanina. Ayan, 7 million people in the house. Maraming salamat. Naglulo ko yung aking mic. Grounded. Ayan, playing ka pa din, Charles. Yan, thank you so much guys. 7 million people in the house. Maraming salamat. Yan, hanggat wala tayong ganong bisita, Charles. Sige, tuloy ko lang yung ano mo, yung video mo. Ayan, may ads ka pa. Ayan, 8 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, hanggat wala naman tayong ganong bisita. Sige, tuloy ko lang yung video mo. Back. Sisikoy, maraming salamat. Thank you so much. Yan po, lahat nag-iingalo yung cellphone ko, mga naka-dextrose lahat. Yan, maraming salamat Sisikoy sa pa-ads. Thank you. Maraming salamat, Ken. Yan, last day na ng 2030 natin bukas.
Papasok na ang 2014. Yan. Twenty Wheels, maraming salamat sa pag-stay. Ayan, haba ng ads mo, Charles. Hanggang ngayon may ads ka pa din. Yan, still playing pa rin ikaw, Charles Lumawig. Yan, maraming salamat sa inyong dalawa dyan. Yan, and si Koy Gina, maraming salamat. 20CH, good evening. Thank you so much for coming, 20CH. Ayan, Charles. Playing pa din ikaw, Charles. Yan, mga nakadextrose yung aking cellphone ba? Sisikoy Lena, magandang gabi sa iyo, Sisikoy. Maraming salamat sa patamsak at harang, Sisikoy Lena. Ayan, Sisikoy Lena, may ano ka na ba? May playlist ka na ba, Sisikoy Lena? Kasi kanina, ang pinlay ko kanina, si Sisikoy Annelyn. Mamaya ikaw naman ang i-ano ko. Meron ka na ba? Di ako naka-LS ngayon. Play kita mamaya, Sisikoy Lena. May playlist ka na bang nagawa? Kung meron ka na, ikaw ay sasalang ko naman mamaya. Kasi kanina, si Sisikoy Annelyn, meron po, pero di ko pa naayos yung iba. Ayan, mamaya piplay kita. Pag after ko mag-live, piplay kita. Ayan, may kalab shout out si Shem from Elena G. Ayan, Charles, naka-ano ka naman na, naka 12 minutes and 6 seconds, Charles. Ayan, mag-thumbs up na ako, Charles, ha. Ayan, Sisikoy Lena, dito na ako sa bahay mo. Yan, dito ako sa ang cute ng aking mga bagong display. Di ako nakabisita sa iyo, Sis Yen. Now lang naka-relax. Okay. Good evening, Sis Gina. Ayan. Okay. Walang ano man, Charles. Ayan, na-play ko na ng 12 minutes yung video mo. Ayan, naka-play ka na, Sisikoy Lena. Mamaya, pag after ng live ko, ikaw naman ang isasalang ko. Kasi kanina si Sisikoy Lena ang nakasalang sa akin. Mamaya, ikaw naman ang isalang ko. Ayan. Sunod-sunod lang kayo kasi para lahat mapagbigyan. 20 Wheels, maraming salamat sa pag-stay, 20 Wheels. Ayan, malapit ka na magpulot, Sisikoy, kasi ano na lang pala to, 1 minute and 11 seconds. Habaan mo yung mga video mo, Sisikoy Lena. Mga 7 to 8 minutes man lang. Ayan, mag-thumbs up ako, Sisikoy Lena. Hindi na ako mag-comment.
Ayan, si Kuy G na. Dito na ako sa'yo, si Kuy G. Panay papausok mo, matutulog na. Ayan, si Koy, dito ako sa offering ba to? Offering of love. Ayan, 5 minutes si Koy. 5 minutes in 5 seconds. Playing ka na si Koy. Jagad Channel, hello. Good evening, mega love shout out. Thank you so much for coming, Jagad Channel. Welcome si Kuy Gina, walang anuman. Ayan, Gina from Jagad, ayan. Ayan, Happy New Year sa inyo lahat, Happy New Year. Ilan na ba WH mo si Kuy Lena? Malaki na ba? Meron ka na bang ano? May 500 na ba yung ano mo? Jaka Channel, hello. From Gina Matronero. Ayan, Jagad Channel, ayan, I playing on your video, Jagad Channel. Ano ba to? Ang ginagawa nila, parang, kaano siguro to ni Sir Parino. Ayan, Jagad Channel, playing on your video, 6 minutes and 2 seconds. Kasi yung mga inaano niya, parang yung mga pinakangka ni Sir Parino. Ano kaya ni Sir Parino to? Ayan, Jagad Channel, playing on your video. Ano kaya niya to? Kamag-anak niya kaya to? Kapatid niya kaya? Kasi yung trabaho niya, ganun din kay Sir Parino, oh. Ah, kapatid ni Sir Parino? Ah, talaga? Kasi sisikoy nakita ko kasi yung ano niya, oh. Kapareho ng ginagawa nila Sir Parino. Ayan, oh. Ayan, maraming salamat guys sa mga nag-thumbs up. Thank you so much. Ayan, playing ka pa rin si Sikoy. Ayan, si Sir Parino tuloy speaking. Sir Parino, good evening. May kalag shout out, Sir Parino. Ayan, Merry Christmas in advance. Happy New Year, Sir Parino. Sir Parino, thank you so much for coming. Maraming salamat, Sir Parino, sa pagsilip sa aking live. Okay, host? Okay, thanks, host. You're welcome, Jagad Channel. Yan, mega love shout out. Ayan.
Sir Parino, maraming salamat. Boy Blue, good evening. May galat shout out, Boy Blue. Okay, sige, review ko yan. I-watch natin yan. I-next natin dito. Sir Parino, thank you so much. Ayan, Sisikoy Gina. Full watch na ikaw, Sisikoy. Mag-thumbs up ako, Sisikoy. Pang 32 thumbs up. Ayan, Boy Blue. Dito na ako sa binaba mong bahay, Boy Blue. Done sa nakapin. Ayan. Jagat channel. Already done. Connect to your Boy Blue. Ayan, Boy Blue. Dito na ako sa binaba mong ano. Ayan, Boy Blue, playing ka na. 11 viewers. Maraming salamat. Wheels, maraming salamat sa pag-stay 20 Wheels. Ayan. Boy Blue, playing ikaw. Boy Blue ha, playing ka. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Boy Blue. Plus 1 banana ka, Boy Blue, sa akin. Dahil lagi ka naman present sa akin. Ayan. Ayan, full watch ka na, Boy Blue ha. Ayan. Plus 1 banana ka sa akin. Maraming salamat, Sir Parino, sa paharang. Thank you so much, Sir Parino. Ayan, dan full watch ka na, Boy Blue. Plus 1 banana ikaw. Sir Parino, I go to channel. Ayan, playing on your video, Sir Parino. Ano babasa nito? Target, Akhir, Tahon, Product. Ayan. 8 minutes and 43 seconds, Sir Parino. Hindi ko alam kung ano basa nun. Hindi ko alam kung tama yung pagkakabasa ko. Sir Parino, playing on your video. Ayan, Jagad Channel, still playing, Jagad Channel, still playing. Hello. Good evening. May kalag shout out. Ayan. Jagad Channel. Already done full watch in your video. Jagad. Ayan. Plus 1 banana. Jagad Channel. Ang bilis naman hinila ni Lolo. Done 20 wheels from Elena G. Baka ako naka-all belt si Jagad Channel, hindi na hila na ba? Ayan. Remember na, maraming salamat sa iyo dyan. Sir Parino, still playing. Sir Parino. Ponam. Hello, Ponam. Good evening. May galab shout out, Ponam. Thank you so much for coming, Ponam. Okay, please drop your link, Ponam.
support, sis. Yeah, please drop your link, Ponam. Sir Parino, still playing Sir Parino. Holograph, good morning. Good morning, good evening. Mega love shout out, Holograph. Ayan, Ponam, playing on your video, Ponam, 4 minutes and 29 seconds, Ponam. Ang galing nila, oh. Ponam, playing on your video, ayan. Manaimer na, mega love shout out from Yen, ayan. Sir Parino, still playing, Sir Parino. Yan, maraming salamat guys sa mga nagtamsak dyan. Thank you so much. Tespa, hello Tespa. Yan, still playing po, Nam. Still playing on your video. Wonder Vlog, hello. Wonder Vlog, ayan. May kalab shout out Wonder Vlog, wait lang. Ayan, Sir Parino still playing sa 8 minutes and 42 seconds, Sir Parino. Ayan po, Nam, still playing on your video po, Nam. Sir Parino, still playing din ang video mo. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Quidina. Ayan, malapit na mag-full watch si Sir Parino. Sir Parino, already done full watch, Sir Parino. Yes, pag 38 thumbs up, Sir Parino, sa video mo. Thank you so much, Sir Parino. Tespa, thank you so much.
natin ng jacket si Saan ba ako dito? Ba't nawawala? Ayun. Ito ng jacket si Wonder. Si Wonder Vlog. Ayan. I give you moderator, Wonder Vlog. Ayan po, Nam. Already done full watch in your video po, Nam. Ponam, already done full watch in your video, Ponam. Ayan, Yen, dito na ako sa bahay mo, Yen. Lagi ka na lang nawawala. Gusto mong talian kita. Sino nawawala? Idol Son X. Idol, sino ba nawawala? Ako hindi ako nawawala. Hindi ako maalis dito sa upuan ko. Ikaw, host. Ako! Ba't ba ako nawawala? Di naman ako nawawala. Ayan. Sabi mo, nasaan ka na? Sir Son X, good evening po. From Gina Madronero. Pasaway ka. Ayan. Si Loving Sky Mix Vlog. Good evening, Loving Sky Mix Vlog. Yan, dito po yan sa dito po yan sa babaeng tambay sa pantalan yan. Ayan, playing ka na yan. Big love shout out, Sir Son X from Loving Sky Mix Vlog. Ayan. Si Loving Sky Mix Vlog. Ayan. Parang naayudahan ko na to si Loving Sky. Nakarating ka na ba ng bahay, Idol Son X TV? Nakauwi ka na ba ng bahay nun? Ayan. May galap shout out. 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan guys. Sa mga hindi pa nakapag-thumbs up sa ating live dyan, pasuyo naman. Graduate na ako ng 1. Wow! Congrats! Congrats! Ayan. Dito na host. Ayan. Maraming salamat, Idol Son. At nakauwi ka ng ligtas. Maraming salamat. Wow! Congratulations, Loving Sky Mix Vlog. Ngayon, mag-career ka na. Mag-umpisa ka na ng pagla-live. Para sa yung WH. Hindi na mababa na sa 900. Ayan. Sir Parino, may ano ba to? May playlist ba to si Sir Parino? Tingnan ko nga. Meron. Ayan. Oo, salamat talaga sa mga taong tumulong sa akin. Ayan. Walang anuman, Loving Sky. Ayan. Mag-ano ka na, mag-start ka na mag-silent live sa gabi. Mag-live ka na mag-live. Mag-LS ka na, Loving Sky. Ayan, sabi ni Son XTV. Ayan, Sir Parino. Play kita sa playlist mo, Sir Parino. Sa playlist mo. Ayan. You mean you only need 900 Parino from Gina Madronero. Ayan. Oo, sa gabi, Loving Sky, bago ka matulog, silent LS mo na yung phone mo, tapos, lagyan mo lang siya ng konting ilaw, okay na yan, hayaan mo siya dyan. Mga 5 to 8 hours, pwede yan. Naka-silent ka lang para sa WH mo, Loving Sky. Wow, congratulations sa'yo.
Ayan, walang ano man. Gawa ka ng ano, mag-upload ka na mag-upload ng video mo, tapos gumawa ka ng playlist mo. Dan Tamsak Host, ayan, maraming salamat. Para mapagtulong-tulungan ka rin namin upload ka lagi ng short video, araw-araw, 2. Sabi ni Idol Son, ayan. Bukas host, makapag-upload. Oo, upload ka ng upload ng video mo. Sige lang ng upload. Tapos live lang ng live. Kahit 2 times ka mag-live sa isang araw, basta't may pagkakataon. Sige lang. Pero pinaka nun sa gabi, kasi mas mahaba ang oras sa gabi. 900 pa lang daw ang WH ni Sir Parino. Bago ka matulog, Loving Sky, ayan, i-ano mo na yan, mag-LS ka na, i-silent mo lang. Kita mo yung cake ko kanina, 1.4K na agad. Oo nga, Idol Son, ganun nga. Ayan, Yen, bunso, playing. Full watch ka na, Yen, ayan. Ayan, Loving Sky, dito na ako sa'yo, Loving Sky Mix Vlog. Sir Tiagos, good evening. Mega love shout out. Ayan, nag-go to channel na lang ako, Loving Sky. Ayan guys, pasuyo naman kay Sir Tiagos. Palablab kay Sir Tiagos. Ayan, mag-upload ka na mag-upload, Loving Sky, kasi walang laman yung mo, yung bahay mo, Dadalawa lang. Ayan, dito ako sa dog walking around in the sea. 2 minutes and 37 seconds. Loving Sky. Ayan, playing na. Ma'am Parino, naka-play. Sir yan. Sir Parino yan. Idol Son, lalaki yan. Oo, host, busy pa kasi. Idol Son, lalaki yan. Hindi yan babae. Yan, Loving Sky, may kalag shout out from Parino. Ayan. Ayan, Sir Tiagos. Thank you so much for coming, Sir Tiagos. Ayan, Sir Parino. I will play another video later. Ayan. Ay! Ano sabi? Ay, bakit ma'am nakalagay? Sir Parino, ano ka ba? Yes, my friend from Sir Tiagos. Ayan, Sir Tiagos. I will visit to your channel later. Tawa naman ako sa'yo. Lalaking lalaki yan, si Sir Parino. Yan, Idol Son, baka sa uno ako pumunta doon kay Lola. Sabay ako doon sa kapatid ko kasi umuwi yung kapatid ko. Sasabay ako sa kanya, baka makasabay ako. Ayan. Abangan natin ang susunod na kabanata. Pang part 3 kay Lola Cynthia. Ayan. Ano ba ka, host? No worries. Ano ka ba, host? No worries. Hindi, sinabi ko lang, syempre, ikaw ang pinaka-major, major sponsor ni Lola. Ano ka ba, Idol? Syempre, kailangan mag-update ako lagi. Ganun talaga. Pipilitin ko, Idol, na mapuntahan yung bahay niya. Ayan, Loving Sky Mix Vlog, full watch ka na. Ayan, kailan host, baka makapagbigay ako ng 200 para sa New Year niya. Sa Sisikoy, kasi nandito yung kapatid ko, umuwi.
papasok siya ng tawag dito. Papasok siya ng January 1. Sasabay na siguro ako. Sir Kabagis, mega love shout out. Thank you so much sa pa-thumbs up, Sir Kabagis. Sasabay na ako sa kanya, Sisikoy Maribik. Ayan, mega love shout out, host, evening. Ayan, maraming salamat, Sir Kabagis. Thank you so much. Ayan, dan full watch ka na, Loving Sky Mix Vlog. Playing on your video, Sir Kiagos. Ayan, 9 minutes and 20 seconds, Sir Kiagos. Ayan, ano ba basa nyo dito? Ishal, Laraib. Ayan, Ishal Laraib. Tama ba yung basa ko, guys? Tulungan nyo nga ako magbasa. Nabubobo ako dito sa pangalan nila. Ayan, sige host, PM kita. Maraming salamat, Sisikoy. Akala ko tulog ka na, Sisikoy, Sisikoy Vic. Ayan. Sir Kiagos, playing on your video. 9 minutes and 42 seconds ba? Tama ba? 20 seconds pala. Ayan, Sir Kabagis, maraming kaya ako ang pamaskuhan mo, Sir Kabagis, dahil ako isang hamak na magsasaka lamang. Ayan, Sir Kiagos. Are you still there, Sir Kiagos? Parang wala na si Sir Kiagos, Ang haba ng video niya, wala umalis. Dyan, sa mga maraming pang-aginaldo, baka naman. Baka naman balimbagan nyo ko ng dito, isang tinapay. Ayan, Sir Kiagos. Still playing on your video, Sir Kiagos. Ayan, Idol Son, excited na ako sa pag-uwi mo. Kasi sabi mo, pupunta natin si Lola Cynthia. Ayan.
Sana next year na, sana matapos na yung isang taon. Idol Son, sana matapos na yung isang taon para mabisita na natin si Lola Cynthia. Ayan, playing pa rin si Sir Quiagos, pero wala na si Sir Quiagos, umalis na. Ibaba na natin siya. Pero natapusin ko yung video mo, Sir Quiagos. Ayan, with ads pa yan. Ayan, Sir Kabagis, bisitahin ko rin yung mansion mo. Next kita dito, Sir Kabagis. Yan, walang ano man, Sir Kabagis. Baka inaantok na ikaw dyan. Mag-sleep ka na dyan. Ako na bahala dito sa mansion mo. Wala naman yatang dragon dito. Ayan, full watch na ikaw, Sir Quiagos. Pang 47 thumbs up, Sir Quiagos. Thank you so much, Sir Quiagos, sa pag-iwan mo sa akin. Hindi pa tapos yung video mo, Sir Quiagos. Umalis ka na. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sir Kabagis. Wala bang ano dito? Wala bang dragon dito? Wala bang ano dito? Wala bang... Ayan, dito ako sa pasasalamat sa lahat na nag-support kay Kabagis. Excuse me. Manaymer na. Mga inaal manaymer na. Ayan, may ads ka pa, Sir Kabagis. Ayan, patid Maribik. Ayan, mag-sleep na daw siya. Manaymer na kasi pagod. Walang pahinga yun sa maghapon. Nag-araro ng maghapon. Ayan, tapusin ko yung ads mo, Sir Kabagis. Oo, pagod din siya, manaymer na. Kawawa naman. Ayan, kain ka na, Sir Kabagis. Ayan. Relax lang ikaw dyan sa pagdadrive mo. Ayan, playing ka na, Sir Kabagis, ha? Ayan, kawawa naman kayo, manaymer na. Super pagod ba? Walang pahinga. Ang mga babaeng walang pahinga. Ayan, 100 na siya. Bilis makapuno. Ayan, maraming salamat. 6 million people in the house. Yen, maraming salamat sa iyo dyan, Yen. Si Kuy Gina, ano handa mo bukas, si Kuy Gina? Makikikain ako sa bagong taon.
Si Kuya Gina, anong handa mo dyan bukas? Sino kaya mabait na magpapakain sa akin sa sa bagong taon? Na kami handa, makikikain na lang ako. Wala din. Baka kasi January 1 si Sikoy makabalik ako dyan kasi dadalawin ko ulit si Lola Cynthia. Dahil yung pinaabot ni Idol Son X, di ko pa nadadala. Baka sa January 1 ko, sabay ako dun sa kapatid ko. Kasi dala naman niya yung sasakyan niya. Makasabay ako pupunta dun dahil papasok siya. Tapos dadaling ko rin yung yung pambigay ko kay Lola na yung ba nga tawag doon? Nakalimutan ko na. Si Kuya Annalyn, maraming salamat. Ayan, si Kuya Annalyn, tawag dito, nakita mo ba yung pinost ko? Naka-play ka sa akin kanina. Sinend ko si Sikoy sa GC natin. Nakita mo ba si Sikoy? Maribik, Waterland Park, Hong Kong, from Parino. Ayan, nag-watch pala si Sikoy, ay si Sir Parino. Sir Parino, thank you so much. Hindi pa sis, na-busy. Ayan. Sinend ko si Sikoy sa GC natin. Sinalang kita kanina sa 28 videos mo si Sikoy Annalyn. Pantulong sa WH mo si Sikoy Annalyn. Ayan, nagsalang ako sa iyo kanina. Ayan, you're welcome. Si Chong Ryan. Chong Ryan, bakit ba ikaw ay nakahubad, Chong Ryan? Chong Ryan, ba't ba ikaw nakahubad na? Abay, di naman kita tinanggalan ng damit, Ayan, like 21 sis. Maraming salamat, si Sikoy. Ayan. Ayan, Sir Kabagis. Naka-play ka pa din. Ano ba nangyari sa'yo, Chong Ryan? Ba't ba ikaw ay nakahubad? Di naman kita hinubaran. Aba, may milagrong nangyari. Ba't ba nakahubad ka? Teka lang. Susutan kita uli ng brief mo. Wait lang. Kasi yung pan-jacket ko, Chong Ryan, nandito may nakasalang. Kaya, intay-intay ka lang saglit, Chong Ryan. Sasalawa lang kita ulit. Sir Parino, thank you so much. Ayan, I will playing another video, Sir Parino. Sinilip mo ba, host? Grabe ka sa akin, Chong Ryan, Malay ko dyan. Apoy, wala naman nakita. Malay ko dyan. Ba't ka nakahubad dyan? Di ko alam kung anong pinagagawa mo milagro dyan. Ayan, wait lang Malapit nang matapos itong kay Sir Kabagis. Susutan kita ng salawal ulit, nakakahiya. Palawit-lawit yung mo dyan, lato-lato. Ano ba yan? Di ko alam sa'yo kung ba't nakahubad ka dyan. Ayan guys, palablab naman sa ating nakapin kay Sikoy Annalyn. Ayan, full watch na magpo-full watch ka na, Sir Kabagis. Ayan, pang 288 thumbs up ako, Sir Kabagis. Di na ako magta-thumbs up. Ay, mag-comment, Sir Kabagis, Ayan, di na ako mag-thumbs up, Sir Kabagis. Full watch na ikaw. Ayan, teka, jaketan ko lang muna si Chong Ryan. Nakakaya. Palawit-lawit yung lato-lato niya. Ayan, may jacket ka na ulit, Baka mamaya maghubad ka na naman dyan. Ayan, main kasi dala ko, host. Dati kasi alagad lang yon, dala ko. Okay, ganun ba yon? Kaya pala, ayan, may jacket ka na, kala ko. Nahubaran ka talaga. Ayan, may jacket ka na.
Ayan, si Kuya Anilin. Dito na ako sa bahay na binaba mo, si Kuya Anilin. Ayan, short video lang pala yung sa'yo, si Kuya Anilin. Ayan, ka-play ka na. Maganda. Maganda para press. Kala ko kung anong ginawa na naman milagro ni Chong Ryan at nakaubad niya naman eh. Kala ko nagpaputok eh. Kasi magbabagong taon eh. Ayan, si Koy, ayan. Tamsakan ko yung shorts video mo si Kuya Anilin. Ayan guys, palablab naman sa ating nakapin. Saway ka Chong Ryan. Ginugulat mo ko. Ayan, sinend ko si Koy sa GC natin kanina, yung pili ko sa'yo, 28 video mo, si Koy, dan full watch yun si Koy. Bukas pa magpapaputok host. Ayan, Jens, bakit sa Ate Jens mo, 5-5 lang ano mo? Ano kasi yan? Second channel niya lang yan, Idol Son X. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Chong Ryan. Kung ano-ano yung sinasabi mo dyan, puro kakapasawayan talaga. Ayan, dito na ako sa Pilipinas Got Talent Audition. Wow! Mukhang ma-asenso na si Chong Ryan nata. Natutulog na idol si Yen. Naglalaway na si Yen. Ayan. Nako. Grabe talaga. Umaangat na si Chong Ryan ah. Ayan, playing ka na Chong Ryan. Kurutin ko singit mo. Ayan, kurutin mo nga idol. Ayan, ay gising pa pala. Idol Son X, ayaw makurot yung singit. Ayan, nandyan pa pala. Akala ko tulog na idol. Kung sinabi mong kukurutin yung singit, biglang nagising. Ayan. Ay, ayan na. Ayan, naka-play ka na, Chong Ryan, ha? Manay Ibias, magandang gabi sa'yo dyan. Di ka pa ba napapagod, Manay Ibias? Bakit 5 lang naka-playlist mo, Ate Yen? Sabi ni, sabi ni Idol Son X. Ayan. Ayan, Yen, sagutin mo yung tanong ni Idol. Kala ko Yen, tulog ka na eh. Makukuro tuloy yung singit mo. You're welcome, Chong Ryan. Walang anuman. Yan, iwasan magpaputok bukas ha. Baka makadisgrasya. Guys, paalala lang. Iwasan magpaputok bukas. Baka makadisgrasya kayo. 9 na buwan ninyong paghihirapan yon. Bahala kayo. 9 months ninyong paghihirapan pag kayo nakadisgrasya ng paputok bukas. Ma'am Gina, good evening from Sisikoy Anilin. Ayan yung mga mapuputukan naman dyan. Mag-ingat at baka mamaya yung makadisgrasya sa inyo. Wala palang pambayan. Hoy Ate Yen, nasa playlist mo Season X. Bakit 5 video lang? Ayan, good evening Sis Anilin from Gina Madronero.
Ayan, playing ka pa rin, Chong Ryan, ah. Ayan, guys, palablab naman sa ating nakapin. For safety first, para iwas sa kuna. Ay, nako, Chong Ryan, ewan sa'yo. Tama yan. Kailangan gumamit kayo ng ng contraceptive para walang madisgrasya. Holograph. Thank you so much, Holograph. Punta ka sa main ko. Marami doon, Sir Son X. Oo nga naman. Punta ka nga naman sa main niya, idol. Ang gamitin mong helmet, yung Ibo, ha. Matibay yun. Chong Ryan. Yung Ibo na helmet. Ayan. Malapit ka na magpulwat, Chong Ryan, ha. Puro ka kalukuhan. Pinag-play kita, Ando, nakapost sa community ko. Sino pinag-play mo yan? Si Idol Son X ba? Ayan. Ibulok lang ang mayroon ako. Si Ibulok. Aray ko. Pastilan ka, Chong Ryan. Ayan, full watch na yung video mo, Chong Ryan. Napakapasaway mo. Ayan, si Boss Son X pala. Ayan. Ayan, pang 37 times ako, Chong Ryan, na. Hindi na ako magko-comment, ha. Sige, mag-comment na nga ako. Napilitan na. Napilitan tuloy. Ayan, dahil full watch ka na, Chong Ryan, ha. Guys, palablab naman sa ating nakapin dyan, guys. Ayan, napapatawa kita. Ayan, Sir Kabagis. Maraming salamat sa pag-stay, Sir Kabagis. Baka antok na ikaw, Sir Kabagis. Sleep na ikaw. Okay lang ako, Sir Kabagis. Okay, tapusin ko lang itong 100 videos mo sa appearance mo. Ayan, sabi ni Idol. Ayan, Sir Parino. Nandyan pa kaya si Sir Parino? Ipag-play ko ulit si Sir Parino. Ay, bisitahin ko muna pala si Idol, Idol Son X. Excuse me. Idol, nandito na ako sa bahay mo, Idol Son X. Tamsakan ko muna yung upcoming mo. Ayan, si Mobile Vlog. Mobile Vlog, hello, good evening. Thank you so much for coming, Mobile Vlog. Big fan from Nepal. Ayan, thank you so much, Mobile Vlog. Idol Son, ayan, ka na, playing ka na sa 9 minutes and 16 seconds mo sa La Rustica Restaurant. Ayan, done all, nakapin. Ayan, si Kuya Nilin, pakibalikan na lang si Chong Ryan. Idol Son X, ayan, nakano ko na. Ay, muna ako pala, jacketan ko muna si Mobile. Wait lang, Idol, ha. Kasi yung pan-jacket ko pala siya, may play ko sa'yo. Try to connect each other, friends. Ayan, from Mobile. Ayan, Mobile Vlog. I give you moderator.
Excuse me. Ayan, dito na talaga ako sa bahay ni Idol Son X. Totoo na to. Ayan, naka-thumbs up na ako, Idol, sa ano mo ha, sa upcoming mo ha. Sabi nga niyan kay Boss, kay Boss Son X. Ayan. Ayan, Son X TV, like 13 sa upcoming mobile. Ayan, si Kuya Anilin, pakibalik ka na lang si Chong Ryan, dumikit siya sa'yo. Ayan, Idol Son X, playing ka na. Ayan, mobile vlog. Ayan, mobile vlog. Welcome to my live. Ayan, ay ko to channel, mobile vlog. Ayan, ano na naman ako. Bubuyuin na naman. Mobile vlog, ayan, playing on your video mobile vlog. 2 minutes and 46 seconds, mobile vlog. Ayan, dito lang ako host. Kinig lang. Maraming salamat yung Ryan. Ayan. Mobile vlog, playing on your video. And then, I give you 1 banana again. Thank you for welcoming my dear host. Ayan. You're welcome, mobile vlog. Ayan, playing on your video. 2 minutes and 45 seconds, mobile vlog. Ayan, si Kuya Annalyn, pakibalikan mo na lang si Chong Ryan. Ayutin mo, pagtatalita mo, nabubuyoy ka. Oo nga eh. Pag ako'y naantok na, nabubuyoy na talaga. Inaamin ko naman yun. Huwag kang maingay dyan, Chong Ryan. Sa bahay ka talaga. Matulog ka na dyan. Pag yung sunod-sunod ako nagsasalita, yung ibang letra ko, nakakain ko na. Tapos pinapansin mo pa, salbahay ka dyan, Chong Ryan ha. Matulog ka na dyan. Chong Ryan Vlog, OTW, Francis Annalyn, ayan. I have your video out just before John's live, ayan. Ayan. Idol Son X, ayan. Playing ka pa rin. Kakakain ng itlog to, Chong Ryan, kaya nabubulol na. Salbay ka talaga. Pinapansin mo pa. Ako nga, di ko na nga pinapansin. Di pagkabuyoy ko. Agoy. Aray ko. Kumakagoy ka naman dyan. Akala mo naman, nabanlihan ka ng mainit na tubig dyan. Mobile vlog. Ayan, ayan. Playing pa rin ang video mo, mobile vlog. Malapit na mag-full watch si mobile vlog. Ayan. At si Kuy, maraming salamat. Si Kuy Annalyn sa pa-ads mo dyan. Ayan, mobile vlog, already done full watch in your video. And then, I give you 1 banana, plus 1 banana, ikaw mobile vlog. Ayan, kanina binigyan kita ng 5. Ayan, thank you so much, mobile vlog. Try ko. Chong Ryan Vlog Bell All, nagbakas ako sa latest video mo. Ayan, tagal ko na kasi hindi nakadalaw sa live mo host. Oo nga eh. Ewan ko ba kung saan ka nagpupunta. Ayan, thank you for great support. Thank you so much, mobile vlog. Yan, playing yung 39 video mo sa outdoor vlog sa playlist mo. Ayan. Ayan. Salamat, Annalyn. Ayan. Ayan, baka hindi ka pa dikit dyan, Chong Ryan. Kaya ano, dikitan mo na yan si Idol Son X. Yan ay napakabait din. Kagaya mo.
wala na si Sir Parino. Nagpahinga ako ng ilang buwan sa YT. Bakit naman? Bakit nagpahinga ka? Siguro, sumahod ka na ng malaki kaya nagpahinga ka sa YT. Eh, ano nangyari ngayon sa channel mo? Hindi ba nalagas? Naubo tuloy ako. Ayan, Idol Son X. Naka-play ka pa din, Idol Son X. Anilin OTW from Idol Son X TV. Ayan, nasa mid ako. Ayan, nakakantok tuloy ako. Yan, naka-live na si Sir Yulak. Dahil sa upcoming mo po, Sir Son X. Ayan. Ayan, thumbs up, dikit, Idol Son X TV. Sige lang, host. Lalamutakin ko lang si Sis Anilin. Ayan, dikit na sa'yo si Chong Ryan, Idol Son X. Ayan, bahala ka na dyan, Idol, magbalik. Ayan, balikan mo yan si Chong Ryan ng pabalik-baliktad. Baliktarin mo yung si Chong Ryan. Aha, Son X TV, sabi ni Anilin na yan. Naku, lalamutakin ka raw si Sikoy Anilin. Magbakas lang po para mabalikan, busy pa ang lolo. Ayan, gusto ko yun, yung pabalik-baliktad. Green na naman yung utak mo, Chong Ryan, ha? Green na naman yan. Palitan mo ng brown yan. Nagiging green na naman yung ano mo, yung utak mo, Chong Ryan. Ayan, si Sati. Sati, good evening. Mega love shout out. Ano yan? Babalik ta rin, pati yung abdo. Saway ka talaga, Chong Ryan. Ayan, nag-iwan ka naman siguro ng bakas eh. Ayan. May recording si song. Ayan. Okay, play natin. I-play natin si, ano, si Sati. Ayan. Ayan, Idol Son X. Malapit ka nang matapos, Idol Son X. Yeah, Sati. Ayan, I go to channel Sati. Uy, laki na rin ang bahay niya. 3K. Ayan, Idol Son X, malapit ka na mag-full watch. Ayan, 4 minutes. Ayan, Sati, playing on your video. 4 minutes and 14 seconds. Andon, chinelas ko host kay Idol Son X TV, iniwan ko. Bakit chinelas? Ayan. Idol Son X, dan full watch ka na, Idol. Ayan. Magtamsak na ako, Idol Son X. Hindi, sabi ko nga magtatamsak ako, ba't napapasayaw ako eh.
Ayan, Dan Pulwats na ikaw, idol. Son X. Kaya nga eh. Nakaka-endak nga yun sa'yo eh. Yung may pag-ganon ba? Ayan. Idol Son XTV, ayan, full watch na ikaw sa akin ha. Ayan, si Sati. Are you still there, Sati? Ayan. Still playing on your video, Sati. Nasaan na ikaw? Si Kurikong. Ayan, si Kurikong. Nag-pop up sa akin. Papatanggal lang ako ng antok yung Ryan eh. At yung mata ko naglalagkit na naman eh. Ayan, sino pa ba hindi ko na-play? Ayan, si Mobile Vlog nandyan pa rin. Mobile Vlog, thank you so much for staying here. Ayan, si Sati naka-play sa akin. Ayan, sa mga hindi pa dikit yan kay Mobile Vlog, ayan, dikitan nyo, napaka-supportive din yan ni Mobile Vlog. Handa mo bukas, host, mga ngaruling ako. Masarap ang handa ko bukas yung Ryan. Magkakaldereta ako ng kapitbahay. Magkakaldereta ako ng kapitbahay. Ayan, Sati. Ayan, Sati. Already done full watch in your video. Nasaan na si Sati? Wala na rin. Umalis na. Ako. Kumakain ka ba ng kapitbahay, Chong Ryan? Ayan, Manay Ibias. Gising ka pa. Sleep na ikaw, Manay Ibias. Kala ko pa naman kambing. Wala tayong kambing. Kapitbahay lang meron. Holograph. Thank you so much for coming, Holograph. Ayan, Mobile Vlog. Ayan. Another one. Playing on your video, Mobile Vlog. Nasaan ba to? Ano ba to? Ito ba yung binaba niya kanina? Ayan, Mobile Vlog, another video. 7 minutes and 13 seconds. Very short. Right from, ano ba to?
Ang hirap basahin ng ano nila, title nila, bahala ka dyan, ano mobile vlog. Ayan, 7 minutes and 12 seconds, mobile vlog. Ayan, playing on your video again. Hindi ko mabasa yung title ng video nyo. Bahala ka dyan. Kapitbahay lang, yung raya nang meron ako, kaya yun ang ihanda ko bukas. Ano ba ako sumuluto? Inihaw, kaldereta, adobo. Ayaw mo ng dayang-dayang, sige palitan natin. Manaymer na, sleep na ikaw dyan, Manaymer na. Malapit na rin naman ako mag-end. Yan, ipi-play ko lang itong mga hindi ko pa na-play. Kinilaw na walang suka, host. Gusto ko yun. Kinilaw na walang suka. Salbahe ka. Baka ibang kinilaw na naman yan nasa utak mo, Chong Ryan, ha? Ikaw talaga. Ayan, 6 billion people in the house. Maraming salamat. Ayan, mobile vlog. Still playing mobile vlog. Kinilaw lang talaga. Gusto mo, bahala ka dyan sa buhay mo, Chong Ryan. Bubudburan ko ng maraming sili. Yan, malapit na tayo mag-end, guys. Ayan. Aliyah, sisi Kuya Aliyah, thank you so much pa. Thank you so much for coming again, Aliyah. Sakit sa likod ba? Nirarayuman na ako. Yan, playing pa rin si mobile vlog. Mobile vlog, still playing. Nirarayuman na nga. Huwag ka na nga maingay dyan. Nirarayuman na nga ang ingay mo. Ayan, mobile vlog, still playing on your video. Ayan, nabubuyoy na naman ako mobile vlog. Ayan. Nakikita mo ba mobile vlog? Ayan. Please come on. Mobile vlog. Ayan, nakikita mo ba yan? Playing ka pa din. Mobile vlog.
Ikain mo lang. Ano masabi? Ikain mo lang. Dito ka baboy host. Gamot sa rayo mo. Naku! Hindi ako mahilig sa bituka ng baboy. Ayan, mobile vlog, still playing. Sino pa kaya yung mga hindi ko pa nabisita dyan? Si Aliyah, na-play ko na to kanina. Ayan, si Sodi na lang. Sodi, yan, nag-love shout out. Munggo. Naku po, lalo ang munggo, nakakarayuma. Hindi na ako mahilig sa munggo. Ayan, Sodi, si Sodi Channel 27, please drop your link. Ayan, mobile vlog. Ayan, already done full watch in your video mobile vlog. Ay, hindi pa pala. Meron pa pala. Naka-play pa pala. Kala ko tapos na. Ito ng sita. Puro pang parayuma naman yan. Sir Kabagis. Ayan, gising pa pala ikaw, Sir Kabagis. Maraming salamat sa pagtambay, Sir Kabagis, ha. Dahil dyan may reward ka sa akin. Sir Kabagis. Dahil lang tambay ka sa live ko, may reward ka sa akin. Ayan, mobile vlog, ayan, done full watch na talaga, ayan. Haba ng video ni ano, hanap lang ako ng medyo maikli. Ayan, dito lang ako sa 9 minutes. Ayan, Sodi Channel, ayan, playing on your video, Sodi Channel, ayan. Kasi abutin ako ng siyam-siyam. Ako inaantok na din. Ayan, pumili lang ako ng medyo maikli na video niya. Sir Kabagis, sleep na po kayo. Malapit naman ako. Anilin 22 short video na mo, nalamot ako na. Agoy. Nakakatakot naman yan, idol naman, sa pagkakalamutak naman na yan. Wala na bang natirang buo? Nadurog ba lahat? Ay, naku po, Sir Kabagis. Ayo, agoy. Thank you so much, Sir Kabagis. Agoy, naduling ako. Maraming salamat sa blessing. Thank you. Sabi ko pa lang sa iyo, may reward ka sa akin. Ikaw pala magbibigay ng reward sa akin, Sir Kabagis, eh. Yan, maraming salamat, Sir Kabagis. Merry Christmas and Happy New Year. Ayan, naka-advance pamasko na ako kay Sir Kabagis. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ayan, sana antukin pa ng konti si Sir Kabagis. Ayan. Joke lang, Sir Kabagis, ha? Joke lang. Ayan. Joke lang. Yan, maraming salamat, Sir Kabagis, ha? Thank you so much. Sabi ko pala, magbibigay ako ng reward. Ayan, binigyan mo na ako. Ayan, thank you so much, Sir Kabagis. Sleep na ikaw, Sir Kabagis, kasi hating gabi na. Baka may work pa ikaw bukas. Lapit naman ako mag-end. Chong Ryan, pagkikilaw kita bukas ng balat ng kapitbahay.
Ayan, si Rupas Kitchen ha. Rupas Kitchen, hello. Magandang gabi, Rupas Kitchen. Ayan, ano ko si Rupas Kitchen, ayan. AM pa ako matulog, host. Bakit? Bakit 2 AM pa ikaw matulog? May oras talaga? May oras talaga yung pagtulog, Asya Kabagis. Kailangan talaga may oras, 2 AM. May anong oras na, oh? 11:30 na, Sir Kabagis. Two AM, naku po. Bakit 2 AM ang oras ng tulog mo? Ayan, 20CH, good evening. Thank you so much for
Idol Son X. Nasaan ka na? Ayan, maraming salamat guys sa lahat ng dumalaw sa aking live. Thank you so much. Kay Mobile Vlog, thank you so much. Siyempre kay Rupa's Kitchen na late nang dumating. Kay Idol Son X. Maraming salamat sa iyo sa walang sawang suporta, Idol Son X. Thank you so much. At kay Chong Ryan, nandito lang po. Ayan, Idol Son X, maraming salamat. Kay Chong Ryan na puro kalokohan ang nalalaman. Ryan, maraming salamat sa iyo dyan. Chong Ryan, maraming salamat sa iyo. Kay Sisi Kuy Gina Madronero, thank you so much. Kay Sisi Kuy Aliyah, thank you so much. Kay Yen, thank you din. And siyempre kay Elena G, kay Manay Mirna, kay Maribik Family TV. Ayan guys, di ko man kayo maisa-isa. Basta maraming salamat, especially siyempre kay Sir Kabagis. Thank you so much sa pakulay, Sir Kabagis. Maraming salamat. Ayan guys, advance. Merry Christmas in advance. Happy New Year sa atin lahat. Maraming salamat. Ayan guys, mag-i-end na ako. Ayan, bye-bye. And Jesus loves you. Ayan. Ayan. Good night, 2023. Welcome to 2024. Ayan. Idol Son X, bye-bye na. Sir Kabagis, maraming salamat ulit. Thank you so much again. Ayan. Bye-bye guys. Ayan. Baba ko muna si, Ayan. Idol Son X, bye. Ayan. Bye-bye Sir Kabagis. Good night. Sir Kabagis, good night. Ayan. Maraming salamat, Sir Kabagis. Ayan. Maraming salamat sa pakulay. Thank you so much. Ayan. Bye-bye. Good night, everyone.